Ang tour dari sa kanang among bagong gipuy-an nga. Mo ni sala, mora ni ang kwarto sa na kwarto ni si Za, ra kana is usa, ikaduhang kwarto. May maalalayan po na mabawasan yung pamamaga. Ito po may pag-inom po 1 capsule every 8 hours as needed for pain po. So kung hindi na po siya masakit, stop na po yung pag-pain. Dapat po nakakain mo ng tubo. So karon di na ako magakwarta, di na ako mabuhi, pinagisang kamot, di na ako makatrabaho. Pinagisamot balik na. Makatrabaho lagi ko diris balay. Kwarta ni sa is nga ning yugan sud sa 20 kating katuig mo na pasabot ni Zugis pabalik-balik ko jud ang istorya na. Guys, good morning. Guys, karon guys, pa-check up tayo ko sa kuan. Guys. Hello, good morning. Yes, good morning po. Confirm po po ano po yung buong pangalan natin. Ay, Flor de Lisa Borato. Okay po, saan po yung location nyo talaga? Valencia, Bohol. Okay lang po sa inyo na proceed na consultation. Tapos po na gusto nyo pong i-consult po. Yung ano ko po, yung gums ko laging sumasakit tapos nagsusugat. Okay. Wala po kayong sirang ngipin po dyan? Tinanggal na. Wala nang ngipin. Hindi na-struck na po siya. Wala nang ngipin pero nagsusugat pa rin po yung dito sa gilagid. Opo. Bali, doon sa lugar ng, sa side nito, tinanggal na yung wisdom tooth na dalawa, ibabaw at saka sa baba. So, Ilang araw na po? matagal na to, Duki, pabalik-balik eh. Mga 5 years na talaga to. Yun ang problema ko, pabalik-balik. Ano po? Ilang years na po? Sorry po. Kayo. 5 years, lipat mo na kami dito, saglit mo kaya ang ingay sa sakyan. Pasok kami sa Okay po. hindi dito na pwede maingay. Matagal na po. Pwede na po. Matagal na. Okay. Sige po. Bali, pwede po kasi deficiency sa certain medyo madali po mag-leak yung gums nyo. Ito po yung tinatawag natin vitamin K. Ascorbic acid po ba kayo? Wala po. Ang ininom ko, B1, B6, B12 na po ang Vitamin B complete. drug. Okay po. Pero yung naman po, yung vitamin A can be sourced from mga green leafy vegetables para mga spinach, broccoli, cabbage, lettuce, soybean, tapos kung nagagamitin nyo is canola oil pag magluluto. Tapos, po yung niya, kasi maaaring doon kayo deficient, kaya po nag-drink yung gums every now and then. Tapos, ko na lang po siguro, pero hindi po siya full, nag-drink lang po. Sakit kagabi, ang sakit talaga kasi, anong mabog ko na? Malay mo mabog ko doon, yung binili ko. Ipang mabog. Nagmumug ako ng ba yung tawag doon? Sumakit tuloy lalo. Meron akong betadine, meron ako yung isa. Anong tawag yung isa na? 1 po ang pinakamasikip. Yung 5 is tolerable ng pain. Ano po yung po ng pain? Mga 8, ganon. Sige po, ano po yung pangkagil po na nabili nyo? Ito po. Opo, maganda po yan. Maganda naman po yan. Ang gagawin nyo po, 15 ml po yan. Ika-gargle for 30 seconds. 3 times a day po. 3 times a day. Tapos yung 1 capsule lang yung gamot. Hyaluronic acid na lang po yung pain reliever. After
or Oo. dugo lang? Namamaga siya dito, parang umano yung balat. Ay, magabi yan. Mas Konti lang siya. mukha niyo dito. Actually, Ito yun na side. Medyo namamagang konti lang naman. Parang umano yung siguro sa hindi masyadong namamaga pero halata siya, hindi katulad sa kabila oh. Konti lang siya, Dok. Kaso masakit talaga siya. Para siyang parang nalapnos ba? Ano bang tawag nun? baka po may kakain kayo sobrang Hindi. sobrang anghang na nasugatan yung gums. Dok, siya masakit talaga siya. Lagi araw-araw talagang masakit kaso parang kaya ko lang dalhin. Pero kagabi talaga sa kinain siguro no. Sa kagabi talaga hindi ako nakatulog. Sobrang sakit tapos Nag-introduce na rin po ako ng antibiotic para po dun sa swelling ng gums. Possible po kasi na nagsuswell siya dahil may ongoing na rin po na infection. Tapos yung pumamaga po dito nyo is aside na mayroon pong inflammation. Cefalexin po, wala po kayong wala po kayong allergy sa antibiotic. wala. Pero Dok, ngayon ko lang matatapos yung amoxicillin ko pang 1 week. Pero pwede lang din po yun. Ay, nabigyan na po kayo ng antibiotic 1 week ahead? Oh, parang may dalawa pa akong pang 1 week ngayon. So, wag na po. Tapusin nyo na lang po si amoxicillin. Tapusin nyo na lang po si amoxicillin, ma'am. Tapos, tignan natin kung sa mefenamic acid. Kasi si mefenamic acid naman po, pwede rin pong pampa-impis po ng pamamaga. Anti-inflammatory din naman po siya. Tsaka pain reliever nyo. Bababay mefenamic maalalayan po na mabawasan yung pamamaga. Ito pong mefenamic, pag inom po, 1 capsule every 8 hours as needed for pain po. So, kung hindi na po siya masakit, stop na po yung pag-take. Dapat po nakakain mo na po. Uminom para hindi po nilab yung sikmura. And then, Rowan Gel, ito po yung parang po sa pampahid po sa gums. I-a-apply po dun sa gums nyo 4 times a day po. Tapos yun po, try to take green leafy vegetables, dietary modification, increase and take green leafy vegetables. Pag mag-persist po talaga, you have to consult na po sa dentist para po ma-physical exam siya. Makita baka po may iba pang underlying na cause para mabigyan po kayo ng definitive treatment po by the dentist. Okay? Sige po. Okay, sige po ma'am. May iba pa po ba kayong question na? Wala na po. Saan po ma'am? Magandang araw po. Thank you. Bye-bye. Diyan ka ito isang gingan nga resita. Ang sama sa akong itong gin. Papalit niya. Isin. Tapos diyan na. Nag-isender Bayad na to. Bayan na ito, napaka-icon ko po. Hi guys! Good morning! Humana rin kong check up. Nakaligo rin ko. Imong kanang tour dari sa kanang amang bagong ipoyan nga. Arang ka na iskadyo guys. Amang ko ka-tour ninyo. Di agduha di Duha ka mga anak. Uy! Hi sa mo! Hi. Des Denmark si ate MM. Hayag kayo? Hayag dito sa gilang. Diyan guys! Na may suga. Morning sala. Ay kwarto kwarto ni si Za. Arang ka na isa. Ikaduhang kwarto. Diyan katulong kwarto nga dako. Gitit naman dari guys. So ang mag-open og suga. Mo ni katulong kwarto. Di ta mga break kay o man ni mga tao. So mo ni lamisa nga. Pwede mo dani mag-meeting, og namoy mga kuan kanang nay. Kusog magtugtog na. Di ba karon ba din dari sa video. Diyan guys, aba dari kay dalagis ko naghan kadtong mga nagpatugtog kay dama lagi nis murag sentro sa Valencia. Dagat to guys, ato mi dato mga nagaming lamisa. Mo dadamang kwarto, dila man ipakita kay daghan mig kalat, manigan haming tulo matuog za aircon dai si za guys. Na ipakita aircon basta aircon si za. Napay kwarto dani duha. Di na aircon katulad to tumida ko aircon to. So mao ni among gipuy-an. Portahan min nga portahan kani naanja ay dawatan na nagbisita. Mas gawas na. At gisara guys. Murag do na tugtog. Sa hadi po dari portahan sa kilid. Ta. Panglamian ang puyanan guys kay mako kadto. Mo dai ni agamang kananan ha mo patanaw utro.
Dana nang hipos ganina, anja. Exit depo dari dapay CR. Ag CR daning baza guys, tulo ka buok, pwede mig tagsag CR dani. Kani man ni CR sa among kwarto. Anja kwarto ding dako punapay CR dadto, waling CR. Anja ang kareha nga brihan. Exit ni siya guys. Dari sa gawas na ani mi dani mag kuan, pwede dani magtambay-tambay. Na, tambay-tambay nja. Sa paunawag sa ko. Ay, dako man yung tripod. Lisod ko kuan. Ningawan man day. Na, kuwan na po. Napa na kwarto guys, ha. Dja, napa na na CR. Na kwarto na CR dana. Basta kay dako ning budget. Karaan nga bay. Dja, pwede mo na magtambay-tambay. Kay kuan ka na na. Ningawan na musod na lamang ko. Dja, mo to guys. Matuag ka ng namang gitar sa among bagong new napiananan. Diya karon mag-istorya na lang ta kay arong medyo mataas-taas ning ahang vlog. Kung sa ko dari sa gilingkuran nga. Des naging gabi ning sagit aghang kaubas kon kada man ning labay. Daning labay dari ari ko kalingko dari sa kuan kanang nay kilid ra. Diya mag-istorya na day ta. Tama na to na tour na mo na ha. Kanang dara ko gamay pud ipasabot ninyo guys about sa hang bukton di ay about sa PWD haramang istoryahan na maging mga tao nga wa sila kasabot basin kaingon sila nga agahang gi-apply nga disability na baday pwede mo apply disability sa laing mga ahadi mong pasabton kaning ang is 20 years ka pinzug na hang giserbisan sa una guys sa daga pa ko. So ako nang katenged maningil sa ahang kanang nahugda na. Diyan maginaingan nga musumbong ko no sila sa SSS kay di ako kuno makalihat pa ko ang kamot sawa na kay bawo pabalik-balik na suko vlog dani agahang bali sa ang kamot guys oo gwa ang kaniwa guys na di naman jani makeke na kani bali ni o kani bali ni ja kani pud bali na kani may kinabalan nga tuo kay na iniingon nga di kuno ko dapat modawat og disability sa SSS. So ahang gi-apply og disability guys, aga mao ni ang gi-apply disability kay di na ko makapangwarta. Di na ko makapangwarta nga gamit aghang kamot. Kay ako pwede pa ko makakwarta pinagi sa ang kamot. So karon di na ko makakwarta, di na ko mabuhi pinagi sa ang kamot, di na ko makatrabaho. Pinagi sa ang kamot kay aghang kamot bali na. Makatrabaho lagi ko diri sa balay. Unsa nay niingon nga di kuno ko dapat matagaan sa disability. Diyan guys. Tanaw ni doktor sa SSS, doktor sa gobyerno, ug usa ka doktor sa private nga doktor man ni tinag guys. Tulo ka doktor nagbansay-bansay sa ahong kamot sa wala kay bao. Kasi gusto mo mutana pa kasi mo sa X-ray na ngayong kamot. Karang mga daghang mga tao nga kanang araba kahilabtanon, ara mong explainan basi ganahan mo gahapon sa i-plasta nagang X ang kamot. Naon sa niyang bukton di naman ko tao nga kanang sayang na nga arte nga porke disable na magpaka-disable na naman gazag ka di na naman gazag ka malingat saan magunsa man ka di ka mukaon mo na guys ako nasumot naman ko guys sa mga tao nga kanang kuan nga kanang pag-approve sa SSS daghan pa nagyagian guys pila ka doktor ning agi dana bisan pag may magklamo dito sa SSS ning agi proseso ning pagdawat ng disability nabaday kwa SSS, pwede ba rin mong masuhulan ng SSS para lang kuan ka, kanang maka-pension ka. Kaya ako nakaiba ko unsay benefit sa SSS guys, kay saan ka musudo ang SSS. Nakaiba ka unsay mong dapat makuha nimo unsay mong napatan nga imo dyan katenged. Imong katenged nga mo file ka dun sa imong dapat nga i-file na sa imong kwarta sa SSS kay imo man ang hinugan nja malima lang pud pila ka tuig daw na pila ka tuig ko na nagtrabaho sa Manila sa una sugod pa ko trabaho guys sa gijong tanawon ng ang record sa SSS sugod pa ko trabaho sa Manila sugod pa ko 1996 nja ni undang ko 2015 wala ko danay kuan wa ko na trabaho ja disgrasya ko 2017 so balangsihanin so guys so pila ko ka years danang kanang binayad sa ang SSS unja ang balad sa SSS
10 years ra beneficiary na saka sa tanan-tanan ng mga makuha ni mo diha. Unsay imong mga katungod nimong kuhaan diha, mabulus ba ka, mga anak ba ka, pwede na nimong i-file nila kay ba mo unsay dapat makuha nimo sa SSS. Unsa kay sa mga nang comments na ginaingan nga mo report kuno sila sa SSS. Report laman mo. Kay ug ako gi-approve ko sa SSS di. Karapat dapat dyan siguro pang ma-approve kay nga nung gi-approve mo pa nila. Ako na magas gayos di nila i-approve basta ang katungod nga mo apply. Ahala man sige kuan kanang nagibuhat ang gahapon dapat ahong kanang maangkon sa kwarta nga gihugda ng SSS. Naghang mga wakasabot nga ano kuno hapang i-vlog. Agang disability. Personal man kang kinabuhi natang i-vlog. So, lang katungod ang i-vlog. Kaya man ang personal nga kinabuhi. Wala makatay-tago sa personal nga kinabuhi mo na nga nang i-vlog. So, sa mo panghilabot lagi. Kaya nang katungod. Kaya na-vlog naman ko guys. Sanay mo yung nga mo-report sila si sis. Lalakaw report. Kaya waman mo kay Bao sa. Kaya di man ko pwede guys nga magkuhan. Di naman ko makapanarbaho sa. Kaya ako plano man ko guys nga mo trabaho ko kay arong mapakinabangan niya ang kamot. So kay ba man na muna guys nga dugay jud ko na narbaho. Gusto ko nga manarbaho mo balik nga mapakinabangan pa niya ang kamot. So karon ning katagad nga makuha sa gam disability kay ang kamot di naman jud ko makatrabaho. Kisa man ko na mo dat na ang kumpanya be. Amo pangutanon. Napaday company mo dat og disabled lang imong kamot. Be pangutanon ta mo na ho. O dawatin pa ba ko sa kumpanya mo, abroad ko, dawatin pa ba ka niyang kamot. Nga, di naman niwa naman ni Silvi. Nang gani makalabat, tagduha ka sa nina. Naman sining ipakita din so guys. Nga, bisag disable na ang kamot, muliyot gyapon ko, kay di ko tao nga magpasilbi-silbi gyapon nga, napamansi kaya. Nainaingan nga, ko dapat disable. Kay makahungit pa kuno ko. So nga naman dahil makahungit pa nga, di naman makatrabaho ang kamot. Jagang ipangaso dari SSS. Agaha man katungod sa ang nahog. Nga total disable naman jud ko. Mo nang ipasabot ninyo guys, pasinsa jud mo kay moro nang naniud ka ko sang kasumot. Diyan naingan nga tangtangan kuno ko og kuan, tangtangan kuno ko kanang disability. Pwede na po nang reklamo og SSS. Ano ila kung tangtangan nga ila naman kong doktor. Ila ning agi man kog daghang proseso usa ko na approve. Sawa na kasabot, di ni kwartas gobyerno. Ahaling hinuog sa ahang 20 years nga service sa SSS, mga di mo kareklamo, bisag asa pa ta. Asa ka mo ka-report. Di mo kareklamo, yun mga baksag bang kamot. Tas kung pagkangkamot, tanaw lang magana ng dosan ng bukog. Ako di laman ko mo reklamo nga, mag-vlog ko nga na. Kay, ingnan sa putang arte. Pero, sa tinod kaniyang kamot, di nawa na ni umoy, di nawa na ni gamit. Pero ginagmay ang trabaho, maka dengag. O na, igura dyan mo, pahuway ko ka rin kaya ang kanin yung gusto na ning bukog. Kani, wala ni kaniyang pikas, o nagazin ni Silvi, kaya balik, duha. Kani, o kari, ang pikas, right side na Ang ito sigurong gusto guys, na di nagazin ko kahungit, o di nagazin na kaniyang kamot, pasalamat, pagalos ginoo nga. Magamit pa niya ang kamot sa pagdungang, pagserbisyo sa mga anak. Mga na guys, pasensya dyan mong naninood kong tarang kay nasungot. Pasensya mo nga naninood kong tarang ron kay nasungot ko. Sa mga tao nga di kasabot. Piling na guys, maraming nung kudanig kuan. Piling na, mara ko guay buot. Kaya ayun na naman yun ang tawag. Nganong gi-vlog, ang imong disability. Wala na ipanghambog ang disability nga nakadawat ko. Para ramang gi-vlog, kaya mo mazipwiti ng Diya karang ang kapuntan guys, daghan lagi mga tao nga kanang mo comments nga kanang wa sila kasabot ug sa pilang gi-comments. Sabton sa antanin sudan guys sa mong comments para di mo pud mo maka daot sa itong isig kataw na lagi naingan nga. Karang kanay lagi pang-uban nga kasabot basig nakaingon sila og kwarta ni sa gobyerno nga ang gi-apply sa disability. Kwarta ni sa is nga ning yugan sud sa 20 kapin katuig mo na pasabot ni Zugis pabalik-balik ko ng istorya dana sa mga wa nakatuhog tuhugay ang taon ni Zugtareng sa itan mo pang comment so imazo na gusto mo report sa SSS hamong gihamon report naman mo didto naman mo sa isang gusto nga report inso pud ang katenged kay basig ka mo wa mo na member sa SSS so nga na
Basig makakuha mo disability di mo membro. Mao naman na yung kasulti. So guys, mara to kay murag na high blood ko nga adlaw. Bye bye guys. Bye.